always number one, kaagapay sa kalusugan. Ngunya na pagkabanggi mga tugang, pag-urulayan ta ang Liver Aid Silimarin Capsule. Ano ang itatabang, ano ang magayon na benepisyo kan pag-inom ning Liver Aid Silimarin Capsule, lalo na sa panahon na tinitreat, binubulong ang sakit na liver cirrhosis na sarong sakit sa atay. Mag-iribanan po kita hasta atyan na alas 9 ng pagkabanggi. Sarong oras na duro-diretsong pag-urulay may kinaraman sa salud. Inipoan, kaagapay sa kalusugan. Marhay na pagkabanggi Pilipinas, marhay na pagkabanggi Bicolandia. Welcome sa programang kaagapay sa kalusugan. An sa indong nakakaibanan always sa programa iyo po, si Kuya John Barrios at your service. Magriribana naman kita hasta at yan alas 9 ng pagkabanggi para sa sarong oras na duro-diretsong pag-urulay na may kinaraman sa salud. Kung paano alagaan sa tuyang hawak, ano ang mga tips, kung paano makakaiwas sa mga sakit. Sa tabang naman yan, kan mga produkto na sa tuyang pag-mention, mga produkto kan herbs and nature, paras kan may Marvel Tahibo TN Capsule, 4G Antioxidant, Liver Aid Silimarin Capsule, Optin, Lutein, Fitrum Fat Burner, Gensi Vitamin C, Gensi Plus, and yung Plemex Lagundi na may capsule for adults, syrup for adults, and syrup for kids. Ayan, maray na pagkabanggi na tabi sa mga kababayan ta na nagdadangog sa satuyang programa. Aram ko, yaraon sindangon yan sa saindang mga harong. Wara suhali sa pagklase, wara su mga hali sa pagtrabaho. Ay ko man, yung mga haling trabaho, pero may iba na nag-stay talaga since may order na bawal mo nang magtrabaho may bagyo, si Bagyong Paeng. I hope safe naman ang sa tuyang mga kababayan. I hope safe kamo mga tugang kang pag-agi ni Paeng, ni Bagyong Paeng. Grabe su pag-uran, grabe su ayos naman so paros aram ko so iba diyan okay lang so pagmati ninda pero syempre may fear man gilayon kita sa bagyo. Anyway, based sa mga latest report, pasiring pa man gilayon sa west northwest and si Bagyong Paeng, and may sa latest na report ng Pag-asa, nasa na siya kanina nasa San Pablo City, Laguna, so area niya kasubagong alas 5 ngunyan alas 8 may bago na naman niya na update na ang Pag-asa kung saan naman sa bagyo, and I hope nakapag-prepared so sa tuyang mga kababayan dyan, mga kababayan, mga tugang ta, bago mag-abot si Paeng, and syempre naman sa mga naagihan na, I hope magpadagos kita mag-pray para daing may madali kay ning si Bagyong Paeng. Syempre dapat aside dyan, padagos tama na bantayan ang satuyang mga hawak, ang satuyang salud. Dapat permi man gilayon na healthy ang satuyang hawak, maski may bagyo yan na bagyo saro yan sa may dara ning mga bagyo man, ning mga sakit, kaya dapat healthy man ang satuyang mga kababayan. Alright, mara na pagkabanggi na sa satuyang mga kababayan na nagpapamanggi na sa oras na ini. Uy, pasensya pala kaswapon kita nakapagprograma, kaya ngunyan kita nagprograma kita so mga pag-iriba ta digdi sa sa radyo digdi sa DCGB, nagbantay man sinda ki bagyo para makataon ning information update sa satuyang mga kababayan. So I hope okay lang kayo dyan. Alright,
And yan, sa mga nagpapamanggi na, ngunya na oras na ini, good evening. Sa mga tapos na, magkakaan, good evening man. Ngunya na pagkabanggi po, ang sa tuyang pagrulayan is may kinaaraman sa liver aid silimarin capsule. So liver aid silimarin capsule, igwa siya ng ang ano niya, ang pinakalaog niya is so milk tea cell, tapos so beeswax, igwa siya, so milk tea cell niya yaon dyan so silimarin na siyang substance na nakakatabang sa satuyang atay. Ano ba natatabang kan liver aid silimarin capsule para sa pag-treat ning sakit na liver cirrhosis. Ang liver cirrhosis saro yan sa mga sakit sa atay, mga komplikasyon sa atay na pinaka based sa sa studies siya so pinaka late na stage kapag kung ang sarong tao may problema sa atay. So anong may tatabang kan dyan sa sakit na yan? Ano ang pwedeng gibuhon sa kansa to yung mga kababayan para makaiwas man sa mga sakit na arugkaan sa atay. Alright? Ayan. So kamusta ang mga nakabakal na kan dyan si vitamin C and sa mga nagapot kung sa insinda mabakal sa Lunes siguro sa Lunes burukas na ang mga tindahan lalo na sa mga butika, mga pharmacy. Ayan, so sa Lunes kung sa insinda makakabakal ning 10 plus 3 capsules ng Gen C Vitamin C and Gen C Plus na promo. Yan, abangan nyo sa programa kung sa inka mo maduman na tindahan. Although available yan, gabos sa mga product na yan, available yan sa mga butika nationwide, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, available po yan nationwide. So, maski sa inka mo magduman, makakabakal ka mo kayan. Pero, so promo sa Mercury Drugs, iba-iba. So, abangan nindo sa atyan sa programa kung sa inka mo maduman sa Lunes para maka-avail kayan na promo na yan. Alright? So, sa mga may kaputan, may komento, may pagbati, ngunyan na pagkabanggi digdi sa programa, pwede po kamo magpadarakan sa indong mga mensahe sa samuyang mga numbers na i-mention sa Smart Line 0981-409-2873. Ang samuyang Globe Line is 0965-6330955. Ulitin ta sa duwang numbers sa Smart Line 0981-409-2873 and ang samuyang Globe Line is 0965-6330955. Okay, so ngunyan kung may mga kaputan kamo then gusto nyo so mga experts talaga gusto nyo makaulay so mga talagang doktor o kaya pharmacist, igwa kitang hotline na nakaalat dyan. May mga pag-iriba ta sa herbs and nature kaya mga tugang tigtatabangan kita na explain man sa indo kung ano yung mga product na ini, kung paano ininomon, kung ano may tatabang kayo sa inyong mga hawak, ano magayon na kombinasyon. So makakasimbag dyan. So kung may magapot dyan, sila Miss Weng o kaya sila Dr. Kelly, isisend nyo lang sa inyong mga mensahe o kaya mga experience na gusto nyo i-share. Isend nyo lang dyan sa number na 0969-610-8133. Yan po ang satuyang kaagapay sa kalusugan hotline 0969-610-8133. Pwede man po through online mag-send ng sa indong mga messages o kaya mga pabati or kapotan. Pwede nyong itry sa Facebook page kan DCGB. Search lamang po ang DCGB News Online o kaya ang satuyang Facebook page na kaagapay sa kalusugan Legazpi Albay. Kaagapay sa kalusugan. An mga natural asin herbal na produkto pares kan may Marvel Tahibo Tea and Capsule, Gen C Vitamin C, Gen C Plus, Liver Aid Silimarin Capsule, Optin Lutein, 4G Antioxidants,
Fitrum Fat Burner, asin Plemix Lagundi ay available po sa gabos ng mga leading drugstores nationwide. Paras kan Mercury Drugstore, South Star Drug, Watson's Drugstore, asin iba pa. Mababakal man ini online. Hanapon sana ang Herbs and Nature Corporation sa Shopee, asin sa Lazada. Para sa mga kapotan, pwedeng mag-text o tumawag sa Kaagapay sa Kalusugan Hotline 0969-610-8133. Mag-umpisa akong uminom ng may Marvel Tahibo capsule. Unti-unti nawawala yung nararamdaman kong pag-ubo, saka yung nakakatulog ako ng maayos. Kung noong dati payat na payat ako, ngayon siguro pag nakita mo ko medyo mahilag-hilag na. Yan lang ang nakahiyangan ko sa lahat ng iniinom ko. Ang tulog ko dati, medyo parang tulog manok lang siya Nung subukan ko na yun, pag natulog ako, talagang kailangan gisingin mo muna. Almost 8 hours, minsan sobrang pa siya May masakit dito, masakit doon. Parang biglang, parang pinitik lang na. Parang bang sabi ko, pagtayo ko, sabi ko, ay nawala. Lagi akong na-ospital ng asma, minsan hindi ako makahinga. Malaking tulong po. Kasi magmula ako nung nag-inom ako niyan, hindi na po ako na-ospital. Sabi ng mga kapitbahay namin, di ba na-stroke ka? Sabi ko, bakit? Bakit nakakalakad ka na kaagad? Eto, nakalakad ako. Kaya laki ng pasasalamat ko. Yung Tahibo sila, doon ako gumaling. Kaagapay sa kalusugan. Mapalad tayo at meron tayong makakapanayam, isa sa mga kababayan natin na nakagamit na ng mga produkto ng Herbs and Nature. Kumustahin po natin ang kanyang kalusugan. Kasama po natin, nasa linya natin, si Ma'am Norma. Ma'am Norma, ano po ang inyong buong pangalan? Norma Asis po. Norma Asis. At kayo po, Ma'am Norma, ay ilang taon na sa ngayon? 58 po. 58 years old. Aba, 58 years old. Alam ko kung taga saan si Ma'am Norma kasi nagkikwentuhan kami off the air kanina. Si Ma'am Norma daw ay taga dyan sa may Antipolo. Opo. Malapit sa Masinag. At sa kasalukuyan, Ma'am Norma, ano ang mga produkto ng Herbs and Nature na nagamit nyo na? Yung Marvel Tahibo tea po. May Marvel Tahibo tea. Okay, capsules po ba, Ma'am, ay gumamit na kayo? Hindi pa po. Okay. So, ang nagamit nyo pa lang talaga sa kasalukuyan ay itong My Marvel Tahibo na tsaa. Opo. Ayan. Okay. Paano nyo nakilala ito? Napapakinggan ko po sa radyo. Palagi po ako nagpapatik up sa doktor buwan-buwan kasi mayroong karamdaman po ako. Ngayon, pati itong cholesterol ko nga, ang problema ko ay mataas. Palagi. Mataas ang kolesterol. Opo. Pero lagi kayo nagpapacheck up sa doktor. Bakit, ma'am? May nararamdaman ba kayong hindi maganda? Ay kasi may fatty liver po ako. May fatty liver kayo. So, pag kayo'y pumupunta sa doktor, chine-check ng doktor, in-ultrasound yan di ho ba, yung fatty liver? Opo, lahat buwan-buwan mayroon akong laboratory ganon. Kaya okay na po yung fatty liver kong ganon, saka yung sa abdo. Binabanggit nyo ngayon, ma'am, na meron ding improvement dun sa inyong fatty liver. Opo. Wow! Kaya ko gustong pag-usapan ng sandali itong fatty liver. Kasi ang fatty liver, sabi nung mga nakakausap namin na mga medical expert, lalo po yung mga internal medicine doctor, yung fatty liver daw, hindi lang basta naiipunan ng taba, kundi yung atay parang medyo lumalaki. Opo, lumalaki so, daw po. So, nakikita daw talaga yan sa kapag in-ultrasound, 'di ba? Kapag chinek 'yon, so makikita, halatang-halata daw talaga at mapapansin agad ng doktor na lumalaki o na may taba yung inyong atay. Kailan ho nalaman na meron kayong fatty liver? Nung May. Nung May. Okay, nung May nalaman na meron kayong fatty liver. Opo. Namaga. Namamaga. Correct. Hindi, parang ang pagkakasabi, gano'n, may bukol. May bumukol doon. May bumukol daw sa inyong atay. Opo, dalawa daw. Tapos yun daw ay, yan daw ay nagsugat. Tapos yung may, at saka marami daw taba. Ayun. So, bukod sa fatty liver, meron din palang sugat at bumukol sa atay ninyo.
Opo, yung ibig sabihin yung bumukol, yan ang naging sugat. Opo, opo. So yung bumukol na yon ang sumugat at maraming taba yung atay. Oo. Nung dinagdag nyo yung May Marvel Tahibo nung Hunyo, meron po ba kayo napansin na pag-igi doon sa inyong fatty liver? Itong August na po. Nitong August. Okay. Anong napansin nyo doon sa inyong fatty liver? Yung fatty liver ko, ang sabi ng yung ano sa SS, yung ultrasound, Opo, yung ultrasound. Opo. sabi ganon, ano raw, yung makinis na raw, yung parang piklat na lang daw ang nakita. Naghilom na yung sugat doon sa inyong atay. Pati sa iskri, kasi in-iskri pati ako eh. Yes, opo, opo, opo. Tapos, ano raw, yung piklat, lumabas daw na doon, malinis na raw. Malinis na, okay. Meron akong tatanong sa inyo, ma'am, kasi para sa kapakanan ng mga nakikinig sa atin. Kapag ba tumataas ba yung taba sa atay, pag nagkakaroon ba ng fatty liver, meron ba kayong nararamdamang kakaiba sa tiyan o sa katawan? Meron ba kayong nararamdamang kakaiba nung mga panahon na yun? Yung palaging bloated. Bloated ang tiyan. Okay. Bloated ang siyang palagi, tapos nasusuka ka, hindi ka makadigay, parang gusto mo. Parang punong-puno talaga, no? Parang punong-puno yung tiyan nyo. Matigas po ba o malambot? Oh, matigas po. Lumalaki yung sikmura. Lumalaki talaga siya. So, bundat. Parang gano'n yun. Parang yung bundat. Ganun po. Parang puno siya pero matigas siya. Opo. Hindi siya yung parang halimbawang uminom ka ng maraming tubig, malambot-lambot pag pinisil, di ba? Pag pinindot, malambot, di ba? Ito, matigas. Itong pagka-bundat na ito, itong pagka-bloated po na ito, anong napansin nyo kalaunan? Nung umigi na, lalo na yung inyong fatty liver, nawala din po ba yung pagkakabundat? Nawala po. Nawala, ayun. Nawala po sa normal kasi nung una po lang, ang tinatalian yung sikmura ko kasi lumalaki at saka hindi ako makahinga ng maayos. Kasi parang kulang ako ng nalalanhap na hangin pa loob. Kaya tinatalian ko ang tiyan ko. Tinatalian nyo yung tiyan. Teka, mama, ini-imagine ko yung sinasabi nyo. Ini-imagine ko, parang inaanuhan ninyo, parang iniikutan ho ninyo ng ng tela, ganun ba? Opo, ganon. Kasi po, pag pinalian ko, parang nagiging mahigpit ang sikmura ko, parang nakukontinso ako huminga. Parang nare-relieve kayo. Opo, ganon. Okay, kaya tinatalian nyo dati. Di, paano yun? Isang araw, napansin nyo na lang na hindi nyo na kailangan talian yung tiyan nyo. Opo, natuwa po ako. Mabuti. Pero may tanong ako sa inyo, ma'am. Mula nung uminom kayo ng May Marvel Tahibo, napapansin nyo ho ba na gumaganda yung pag-ihi nyo? Opo. Maganda yung pag-ihi. Di mabuti. Pag dumi, kumusta? Okay naman po. Okay naman po. So, pagdating po sa paglabas ng mga hindi kailangan ng mga toxin sa katawan, na ilalabas naman na maayos? Opo. Pag nagiinom nga ako, ang nagugustuhan ko noon kasi minsan 2 beses ako dumudumi sa maghapon. Parang gusto ko yung ganon, parang maginhawang pakiramdam, yung parang mararamdaman mong malinis ang tiyan mo. Ayun, okay. So, ganun din pala, no? Mula nung uminom kayo ng Tahibo, parang naging regular, hindi nga lang regular nagdadalawa pa kayo, no? Sa loob ng buong maghapon. Kasi dati-rati, nung bata pa ako, 2 beses pa talaga po ako dumudumi sa umaga at sa hapon. Ngayon, nung matanda na minsan nagtatrabaho, parang nawawalan lang. Pero ang sama ng pakiramdam ko, yung parang mabigat ang tiyan ko. Kaya yung bumalik ng dati na maganang pakiramdam ko sa tiyan ko. Mabuti. Pero dati nung hindi pa kayo nagtatahibo, mga ilang araw ang pagitan ng dumi nyo? Minsan hindi ako makadumi ng 1 araw hanggang 2. Ganon, mga 1-2 araw na pagitan. At para sa inyo, hindi yun normal. Kasi dati nga, talagang normal kay ma'am yung twice a day na dumudumi dati. Opo, hirap na hirap ako sa katawan ko. Mabuti at bumalik na ho yung dating ganda ng inyong bowel movement, di ba? Yung dating sistema ng katawan, mabuti at nanunumbalik. At natutuwa ho kami kasi dito nga sa ikinikwento sa atin ngayon ni Ma'am Norma, ang pinakamahalaga, yung kanyang pinoproblema nung nakaraang taon na mataas na kolesterol, na fatty liver,
ay natulungan, okay na. Siguro bilang panghuli nga ho natin, si Ma'am Norma na mismo ang hihinga natin ng tulong para sa pagbibigay ng payo dun sa mga nakikinig sa atin. Lalong-lalo na kung kapareho ninyo yung pinagdaanan ni Ma'am Norma na maka-bloated ang tiyan o may fatty liver o mataas ang kolesterol. Anong maipapayo nyo sa kanila, Ma'am Norma? Lalo na po dun sa ganyan nga po ang pinagdaanan. Kung ako sa kanila, yung mga nakikinig, yung may mga nararamdaman na yung palaging bloated ang tiyan, nasusukang, ganun, parang may lamig, bumili sila ng yung marble tahibuti, yung tibag, yun, para makakainom kayo kaagad, maganda sa katawan. Ma'am, kasi kayo mismo nasubukan nyo na sa inyong sarili eh. Kaya pag umaga, pagkakainom ko, paggising, umiinom ako kaagad niyan. Yan ang iniinom ko paggising ko. Naku, Tapos, galing umaga, ginawa ko ay hindi na exercise pati ako. Ganun. Nag-exercise kayo in the morning. Opo. Oo, hindi kayo mas masigla ang inyong katawan? Opo, kasi sabi din ng doktor ko, sabing ganun, kailangan ko raw mag-exercise para matulungan daw yung yung tawang ko. Ganun. Natutuwa po kami para sa inyo na lahat ng yan ay nagagawa nyo. Ano po yun, ma'am? Ganun pala yan daw. Na please, sabi ng pangatlong ko, yung laboratory. Sabi naman ng doktor, naku, may baradong ugat yung puso ko raw. Puso ko may baradong ugat. May baradong ugat yung puso nyo, yun yung sabi ng doktor. Yun, nakita niya. Kaya, doon lalo ko pinagpagan sa kaiinom ng kasi sabi niya, kailangan exercise, at saka maraming tubig, at saka itong gamot mo, inumin mo palagi. Opo. Kaya doon ako nagsipag palagi, isip ko dito ako sa Kaya pala, nasa nasa ugat na rin sa puso pala yung isa sa mga problema. Ngayon ma'am, nagpa-check up kayo nito nakaraan, kumusta naman po? Mas umigi-igi naman ba? Okay naman. Okay na raw, sabi ng doktor. Okay na daw. Okay. So, hindi nyo na problema ito ngayon. Ibig sabihin, wala na po. nawala na din ito. Mabuti naman. So, yung bara sa ugat ng puso na yan, hindi na issue sa ngayon. Opo, kasabayan. Salamat sa Diyos. Kasabayan dos fatty liver ko pinagamot. Wala na yun po. Mabuti. Delikado pa naman. Alam naman natin, siyempre sa puso malapit no? So, opo. Dati ba, nung meron kayong parang bara sa puso, mabigat ba sa dibdib? Opo, yung sabi kaya? ko, nung una pong patikap, sabi ko, Dok, sabi, ano nararamdaman mo? Ay, hindi ka ba, minsan pinapump nito? Sabi ko, Dok, nararamdaman ko, yung para mabilis ang pintig tibok ng puso. Okay, ayun. Sabi ko, hindi ko kaya habulin. Parang, ba ako? Parang pagod na pagod. Ma'am, may tanong ako sa inyo. Ano yung ginawa nung doktor para malaman yung sa puso nyo? Anong ginawa? ECG at saka X-ray. So, ECG at saka X-ray ang ginawa. Okay. So, itong nakaraan, itong pinakahuli, nung sinabi ng doktor na maigi na, in-ECG ulit kayo at in-X-ray ulit kayo. Opo. Ano, okay na po ba? Okay na. Ayos naman, mabuti naman kung ganun. So, hindi na problema yung bara sa puso na yan. Wala na po. Ay, mabuti naman. Salamat. Natutuwa ho ako. Sa totoo lang, parang ang ikli-ikli ang haba na ng oras ng kwentuhan natin. Pero ang dami nating, ang dami kong, parang gusto ko pa kayong sikahin Pero di bale, sa susunod na pagkakataon natin gawin. Kaya bilang panghuli, nagpapasalamat po ako, Ma'am Norma, sa inyong panahon na binahagi sa amin. Thank you very much. Sana po mas maging maganda lalo ang inyong kalusugan at syempre ang kalusugan po ng inyong buong pamilya. Thank you po, Ma'am Norma. Salamat po. Maraming salamat, Ma'am. Thank you po. Bye. Kaagapay sa kalusugan. Yung ubo na po ako na ubo, umpisa na po yun. Sa pag-ininom ko siya ng Gremex, okay na po ako. Sa akin po, proven ko po na mabilis po humuhupa yung ubo ko at hindi na po tumutuloy yung asthma ko. Mabilis po yung narirelieve po agad ako pag umiinom ako ng Gremex. Noon nga, inuubo ako pagkagabi. Pag-inom ko nung Lasundino, hanggang ngayon, hindi ako pinupong ng ubo. Maganda epekto, nawala yung ubo ko. Mga anak ko po, lahat po sila pinaiinom ko ng Clemix Lagundi. Kasi po yung isang anak ko
kan, yung 8 at 12. Lahat po yun, puro lagundi lang po pinainom ko eh. Mahirap talaga pag inuupo ka kasi pag upo ka, tuloy-tuloy, birit diba? Parang ayaw na akong sigilan ng upo. Hindi na titular na upo yan. Kailangan gumamit ka na ng Lennox. Pero ngayon, okay na nga po ngayon. Ginawa talaga. Tsaka lumalabas yung yung klima mo. Kumahagod yung dibdib mo. Isa Calzado po para sa kalusugan at Optin Lutein Capsule. Ano ba ang lutein? Ito ay antioxidant na likas sa mata, mahalaga sa proteksyon ng retina. Habang nagkakaedad, nababawasan ng lutein sa mata. Ang labo, no? Ang malinaw? Optin! Araw-araw akong umiinom ng Optin dahil tumutulong ito sa aking kalusugan, pati na sa paningin. Para sa akin, maliwanag ang solusyon. Proper diet, exercise at Optin Lutein Capsule. Kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang... Kaagapay sa kalusugan. Health Update. Nangyayari ang fatty liver kung may build-up ng taba sa atay. Normal lamang ang pagkakaroon ng taba sa atay, ngunit nagiging problemang pangkalusugan ito sa sandaling masobrahan. Ang atay ang ikalawa sa pinakamalaking organ ng katawan. Tumutulong ito para maproseso ang mga nutrient mula sa pagkain at inumin. Sinasala rin nito ang mga nakasasamang substances mula sa dugo. Tinatawag ng mga doktor ang fatty liver bilang silent disease. Ito'y dahil maaring hindi makaranas ang isang individual ng anumang sintomas. Ngunit, posibleng mapalaki ng nasabing karamdaman ng atay dahilan para magkaroon ng pananakit at discomfort sa mataas na bahagi ng kanang tiyan o sa pagitan ng balakang at dibdib. Maaari ring makaramdam ang pasyente ng pagkapagod, pagkawala ng ganang kumain, masamang pakiramdam at pagbaba ng timbang at pamamaga ng tiyan at legs ang tinatawag na edema. Ilang individual na mayroong fatty liver ay nagkakaroon ng mga komplikasyon kabilang ang liver scarring o liver fibrosis. Sa sandaling lumala ang liver fibrosis, tinatawag na itong cirrhosis na itinuturing na nakamamatay. Kaagapay sa kalusugan. Health Update. Kaagapay sa kalusugan. Okay, thank you Ate Nem sa kaagapay sa kalusugan, health update. Ayan, liver cirrhosis. Nakamamatay, nakakagadan pala na ining liver cirrhosis. Saro siya actually mga tugang sa mga stages sa atay na pag nagpuon su komplikasyon, nagkaigwanan ng problema, saro su liver cirrhosis sa pwedeng agihan kaan. And pwede na mas lumala pa. May ano pa dyan, may pasasiringan pa yan na pwedeng talagang ikagadan kan sarong tao. Kaya nga ni dapat iwasan tayo itong mga bagay na nakakakos ng liver cirrhosis, lalo na yung pag nagkaigwa na kita ng fatty liver. Ano ba mga bagay na nakaka-contribute para magkaigwa kita ng fatty liver and soon kung mapabayaan ta magdiretso sa liver fibrosis hanggang mag liver cirrhosis. So sabi ni Ate Nems, sumago sa mga infection, EPA, o kaya mga alcoholic and non-alcoholic food and beverages. Yan. Sualak mismo. Sualak nakaka-contribute. Dakula ang contribution kan mga alak. Lalo na pag nasobrahan kita sa pag-inom ng alak. And siring man duman sa mga non-alcoholic pero fatty naman. So grabe ang kolesterol, grabe so taba. Pag naiipon baga, sabi tangani sa mga past episodes na pag naiipon yan, then di na kinakaya kan atay na masala, breakdown so mga yaon dyan, then naapektuhan na rin yung naapektaran naman so mga cells so function
kan atay. Kaya nga ni dapat punduhan talaga, ha. Kung kaya lang naman na kung nagigibo nindo na limitahan, why not punduhan na sana, di ba? Kaso nga ni may mga sitwasyon man minsan na data kayang punduhan, lalo pag araw kayo ng bagyo. Kaya Ronald, pag-araw kayo ning may makusog ang paros, mauran, may bagyo, may iba kayan, sigurado may naagda. May minaagda minsan, may tok baga. Si babaga, lalo na sa mga tatay, mga boys, pag-araw kayo ng bagyo, daing tururugan. So pag daing tururugan, nag-iisip man ki pamatay oras, libangan lamang. So ang ginibong libangan minsan, so pag inaw, ay puwerte naman manlawan pa eh. So ayan yan mga tugang, minsan na di ta naiiwasan na arog kaan ang sitwasyon. Kaya nga ni kung arog man sa nakaan, dapat may ginigibo man kitang paagi para di man mag-abot sa sitwasyon na maglala pa sa problema. Lalo na taang mga problema sa atay, di mo man maaraman na igwa ka na hanggang sa unless seryoso na so kaso mo, unless seryoso na problema sa atay mo. Ining mga problema sa atay, nagpapiling lang ini pag kaipuhan na, pag di na kaya talaga kang atay, di na kaya kan sa tuyang hawak na i-handle, so burden na ginigibo kan overeating, taking ng alcoholic drinks, ng mga fatty foods, grabe na tama sa tama sa atay. Kagawa na kita ning jaundice, nagkakaigo ng naninilaw na sa tuyang mga balat, so sa tuyang mata, bukol-bukol na, so digdi sa may abdominal part, digdi sa may tulak banda, may nagbubukol-bukol na dyan. Minsan may mga makukulog na sa hawak, sa mga parts, naghuhurubag na, nagpapasiring na duman sa mga ibang parts, so mga di ma-breakdown na substance kan liver. Kaya yan, so iba nagpapasiring na sa mga doktor pag seryoso na. Yan nga ni na find out na late na napa-find out na igwa na pala silang araw kaning kaso kay liver cirrhosis na. And yan, dakol na ang mga kaipuhan, mas lalong marurugado sa imong atay since dakol ang irereseta kan sa imo na pambulong sa imong atay, mas lalong mapapagalan, kaya ang atay kaipuhan na may pangsuporta. Yan ang magayon ngunyan mga tugang sa pag-inom ng Liver Aid Silimarin capsule. As I have mentioned, kasubago, ang Silimarin capsule, ang Silimarin na yaon dyan sa Liver Aid is nakakatabang talaga sa tuyang atay. Igwa siya ng mga dakulon siyang properties, dakulon siyang mga activity na kayang gibuhon sa tuyang atay na makakatabang sa pagrahay kan sa tuyang hawak, pagrahay kan sa tuyang problema sa atay. Sa raw na dyan mga tugang, so regeneration ng mga cell, since ining ang liver cirrhosis na nangyayari yan pag grabe na tama baga, so mga nag-i-scar, naglulugad, sa Bicol ang scar, basta so aram mo yan, so mga tugang, so pag nagrahay, sulugad, pero may nawawalat na na something, so resulta kang pagrahay kan lugar, yan yung sinasabing scar. Naligaw kaya sa term Pero anyway, yan nakakatabang ang Liver Aid dyan sa scar, pag-regenerate ng mga cell, and at the same time pigsiset aside itong mga fibrous tissue na nadidevelop dyan sa tuyang atay. Saro yan sa mga nagpapahirap
sa sa pag-process, pag-breakdown ng atay sa mga bagay na sa tuya pang pigkakakan, lalo na pag nag-undergo na kita ng treatment. Yan. Sa rupa, mga tugang is magayon nagiinom kita ng liver aid kung may iniinom na kitang mga bulong. Mas nakakatabang ang liver aid Silimarin para mas maging effective itong mga pigiinom tang mga bulong para sa tuyang mga sakit, lalo na ining liver cirrhosis. Yan na may mention ni Miss Weng sa Muya, lalo kaila Master James maski sa Kuya, ang liver aid pwede siyang pang-adjuvant, tanganing mas maging effective sa mga pigiinom mong bulong. Tanganing habang nag-iinom ka itong bulong, natatabangan sa tuyang atay na i-process itong mga bulong na ito, tanganing mas mapasiring duman, mas magamit, mas magayon pag-breakdown kay itong mga contents kay itong bulong, mas magayon pag-breakdown, then mas mapapakinabangan ka sa tuyang mga organ, yaon duman, lalo na bulong na para sa atay, di ba? Magayon na itatabang kang liver aid Silimarin capsule. Kaya yan, ngunyan kung halimbawa may mga kabistado ka mo or kung ikaw mismo nagmamatik yung mga problema sa atay, lalo kung may liver cirrhosis o may iniinom na kamong maintenance, may ipigiinom na kamong mga bulong para magrahay sa tuyang atay, mas magayon sabayan nyo na ng liver aid Silimarin capsules. Ang pag-inom kaan mga tugang, 2 to 3 capsules a day, at pag-inom kaan na liver aid Silimarin capsule. And padagos nyo lang, magayon na ipadagos nyo para tanganing ma-sure na magbalik sa dati sa tuyang atay. Then duman man sa mga kababayan na talagang iwasan sa mga bagay na nakaka-contribute sa pagkaigwa ng problema sa atay, magayon na mag-inom ka mo maski sa ro or duwang kapsula bilang supplement. Minsan di taaram kung ano ang mga kinakakanta na nakakaraot na palan sa tuyang atay. May mga kinakakan kita na di taaram nakakaraot na palan sa tuyang atay. Kaya ngunyan pa sana puun-puunan ta na mag-inom ng liver aid Silimarin capsule, maski 1 or 2 capsules a day, tanganing masuportahan talang sa tuyang atay in case na di kita nakakapagpa-check up. At least natatabangan ta paminsan-minsan or oral daw sa tuyang atay na ma-breakdown kung ano pa man sa tuyang pigkakakan and ano pa man ito na naglalaog sa tuyang hawak na mga substance, mga chemicals na possible na di na ka-handle sa tuyang atay. Alright? Sige. So sa mga may kapotan pa regarding dyan sa liver aid Silimarin capsule o kung ano pa man na problema sa atay na baka gusto nyong maapot kung baka makatabang ining liver aid Silimarin capsule, pwede nyo po ipadaraan sa inyong mga kapotan mensahe sa samuyang mga number sa Smart Line 0981-409-2873, ang samuyang Globe Line 0965-6330955, and samuyang kaagapi sa Kalusugan Hotline 0969-610-8133. Tinatabangan kita sa tuyang mga pag-iriba duman sa Herbs and Nature para ma-explain sa inyo yung mga produkto. Pares kaning liver aid Silimarin capsule o kaya itong mga may Marvel Tahiba. Ano ba ang mga magayon na kombinasyon para makatabang sa tuyang hawa kung may mga pigmamati kita or wara, and gusto ta maging healthy. Alright? So yan, pwede nyo i-message yan na kaagapi sa Kalusugan Hotline 0969-610-8133 o kaya naman po ang samuyang Facebook page, ang Kaagapay sa Kalusugan, Legazpi Albay. Kaagapay sa kalusugan. Kaagapay sa kalusugan. Kaagapay sa kalusugan.
Yes, actually, Master James, Ate Nems, yung liver aid natin is for prevention kung wala ka pang nararamdamang sakit at supplementation if in case meron ng nawawalang nutrients sa atay mo. Tapos, on the other side, meron din siyang therapeutic effect. Marami sa mga sa mga doctors ngayon sa atay is talagang piniprescribe na yung pag-inom ng liver aid, lalo na kung meron silang fatty liver. Magandang balita yan. Kasi ibig sabihin, yung liver aid nagagamit mo na para makaiwas sa sakit at magagamit mo pa din kung meron ka ng problema sa atay. Yung liver aid natin, kakagaling siya sa fatty liver. Ang kagandahan niyan, Ate Nems, Master James, kung meron ng sakit na malala sa atay ang isang tao, mas kailangan niyang mag-take ng liver aid. Kasi ang liver aid is antioxidant. Sabi nga natin, pang-supplement siya. Ibig sabihin, pang-tulong siya sa mga medicine na gamot sa kung ano man ang disease ng inyong atay. Ibig sabihin, nakakatulong siyang pang-suporta. Hindi na lalala pa. Kumbaga, kung meron kang liver cirrhosis, mape-prevent ng liver aid yung pagkalat ng pagpepeklat ng iyong atay. Makakatulong pa rin. Makakatulong pa rin. So, Yes, hindi naman pala makakatulong dapat pa rin talaga siya. mawalan ng pag-asa ang mga pasyente natin na meron po mga ganitong mas malalang karamdaman kaysa sa fatty liver. Kasi parang ang lalabas, Ate Nemi, Miss Weng, maisasalba mo pa yung nalalabi na healthy cells of your liver. So, it will help in prevention dun sa further na damage dun sa liver. Actually, Master James, yung mga produkto talaga ng herbs in nature is ginawa natin for prevention. Ngayon, nagiging supplement siya kung meron ka ng certain disease na iniiwasan mong lumala. Tama. Pero sabi nga natin, prevention is better than cure. It's better than treatment. Mas maganda, alam mo man o hindi mo man alam na meron kang sakit sa atay, mag-liver aid ka na. Kasi sabi nga natin, lahat ng kinakain natin, lahat ng iniinom natin, ang unang nagka-process is yung atay natin. Ultimong yung sinisimhot natin ng mga pollutants, ang unang nagka-process niyan is yung ating atay. So, ang pinakakawawa is yung atay natin. Bago yan pumunta sa iba't ibang organs natin. Kung gamot na, kung gusto mong talaga siyang pang-adjuvant treatment, parang pangtulong sa paggamot, kung ano man yung liver disease na meron ka, ang gagawin mo, mega dose ka na ng liver aid. So, pagka mega dosing, kunyari, meron kang hepatitis, kung meron ka ng fatty liver, pwede kang mag-mega dose. 6 na piraso isang araw. Tapos, pagka nakapagpa-check up ka na at nag-regulate na uli, hindi ka na fatty liver, pwede kang bumalik sa 3 times a day, which is, yun naman talaga ang recommended daily dosage ng ating liver aid. Kaagapay sa kalusugan. Mula sa Brazil, South America, kilala sa maraming pangalan, ginagamit buong mundo. Ang tahibo na kilala sa pagpapalakas ng resistensya ay narito na. Purong-puro. My Marvel Tahibo Tea. Ito ay naglalaman ng purong inner bark mula sa puno ng tahibo. Nagpapalakas at nagpapatibay sa ating immune system. My Marvel Tahibo Tea. Ito ang purong proteksyon. Ang My Marvel Tahibo Tea Bags and Capsules ay available sa mga Mercury Drug Stores, Watson's Drug Store, South Star Drug at iba pang mga leading drug stores nationwide. An mga natural asin herbal na produkto pares kan My Marvel Tahibo Tea and Capsule, Gen C Vitamin C, Gen C Plus, Liberate Silimarin Capsule, Optin Lutein, 4G Antioxidants, Vitrum Fat Burner, asin Plemix Lagundi ay available po sa gabos ng mga leading drug stores nationwide. Pares kan Mercury Drug Store, South Star Drug, Watson's Drug Store, asin iba pa. Mababakal man ini online. Hanapon sana ang Herbs and Nature Corporation sa Shopee, asin sa Lazada. Para sa mga kapotan, pwedeng mag-text o tumawag sa Kaagapay sa Kalusugan Hotline 0969-610-8133. Ang
sakit walang pinipiling panahon. Tag-ulan man o tag-araw, ang kalusugan dapat laging may proteksyon. Kaya pagdating sa pag-iingat ng ating katawan, piliin ang mapagkakatiwalaan. Gen-C Vitamin C. Ang Gen-C ay nagtataglay ng sodium ascorbate. Vitamin C na banayad sa sikmura. Ang Gen-C ay magandang proteksyon laban sa iba't ibang problema natin sa katawan. Prevention is better than cure, ika nga nila. Kaya, panatilihing matibay ang kalusugan ng ating pamilya. Dapat everyday healthy. Gen-C Vitamin C, may laban tayo. Kaagapay sa kalusugan. Magandang kalusugan sa inyong lahat. Isang maswabing ginang po ating kakapanihimik sa kwentong pangkalusugan. Siya po ay 49 years old. Bikutan, Taguig City, si Ma'am Marlene Banag. Yun, naku, Ma'am Marlene, napakaswerte po namin dahil isa po kayo sa mga gumagamit itong ating Liver Aid Silimarin Capsule. Ma'am, kamusta naman po ang pakiramdam mula na gumamit po kayo nitong ating Liver Aid Silimarin Capsule? Uminom po ako ng Liver Aid. Siya, iba na yung, paano na, lumalabas na yung mga, diba, fatty liver nga ako. Parang yung mga medyo oily na yung po. So, ibig sabihin parang okay na po yung pakiramdam niyo, tapos parang may mga lumalabas po mga liquid na mga oily, no? Parang lumalabas siya kasi nga po may fatty liver po kayo. Oo, lumalabas siya, parang maaliwan na siya sa pag-resort nung gamot. Talaga? Liver Aid. Ibig sabihin nakatulong po itong ating Liver Aid sa fatty liver ninyo. Ma'am, matanong ko lang po, ano po yung pinagmulan po nito kanyang fatty liver? Bakit po kayo nagkaroon ng fatty liver? Siguro po kakakain ko rin ng yung mga taba, dahil matakaw ko dati sa taba. Ngayon, dito sa office na dyan, agawan pa kung kanino pupunta yung taba. Talaga? So, ibig sabihin, yun po yung naging dahilan kung bakit kayo nagkaroon ng fatty liver? Oo, tapos gata. Kasi mahilig din ako kumain ng mga gatang pagkain. Yun. So, ngayon naisip ninyo, paano niyo po nalaman itong ating Liver Aid Silimarin na makakatulong sa inyong kalusugan, sa inyong fatty liver? Dati po kasi, ko na rin to, uminom na rin ako dati nito. Tapos, medyo nahinto lang. Tapos ito nung nagkaroon niya kami nung check-up dito sa office namin, ayun nga nung bumalik ko yung fatty liver ko. Kaya, ininom ko na siya ulit. Bumili ulit ako ng Liver Aid. Kumbaga tinuloy-tuloy niyo na para at least nakakatulong po ito ating Liver Aid sa inyong sakit na fatty liver. Ano po? Apo. Ayun. Gano'n na po kayo katagal gumagamit itong Liver Aid Silimarin Capsule? Itong siguro mga months pa lang. Months pala. Pero dati, nakagamit na kayo. Kumbaga tinuloy niyo lang po. Ngayon na ulit itong months pala. Opo, matagal na po siya. Ako na po yun nung gumamit ako, tapos ngayon na lang ulit. Yes. Ma'am, ito lang, gusto ko lang malaman. Yung unang paggamit po nitong ating Liver Aid Silimarin Capsule, ano una po yung napansin at naramdaman po? Yung una, siguro mga after mga 2 days, 3 days, ganyan. Ayun na. Kumbaga, iba na yung, ayun nga, yung sa pagpupo, ang una talaga napansin ko talaga. Talaga? Ayun talaga. Kasi hindi ko naman kasi tinitingnan Pero ang pansin ko, na siya, yung, hindi na katulad ng dati na, okay lang mag-usapan. Sige ma'am, sige po, okay lang po. Di niya po, okay lang po yun. Tabi-tabi na lang tayo sa mga kumakain po, opo. Ayun, yung sa pag-ano ko nga, dati syempre medyo, medyo matigas. Pero yung ngayon kasi, na siya, madali na siya. Kumbaga, hindi na kayo nahihirapang pumupo, no? Ika nga. Kumbaga, dati parang hirap kayo pumupo dahil matigas. Ngayon kasi may mga pag pumupo kayo, may kasama na parang sebo-sebo, parang ganon. Ma'am, marami nakikinig po sa ating mga kababayan. Ano po yung payo at mensahe nyo na lang po sa mga kababayan po natin nakikinig po ng ating programa? Ayun nga po, sa may mga fatty liver dyan. Kumaga, uminom po tayo ng Liver Aid. Ang ganda niya. Ang ganda ng na-result niya sa katawan. Kasi ngayon pa lang, nakikita ang result niya.
Kumbaga nakita nyo agad yung resulta, no po, no? Kung ilang bago pa lang, nakikita nyo na agad yung resulta sa paggamit po nito ating Liver Aid. Ma'am Marlene, marami po salamat po sa inyo, ha? Sige po, salamat din po. God bless po, Ma'am Marlene. Thank you po. Sige po. Ito po ang likod, si Papa Charlie Buwabati po sa inyo na magandang kalusugan sa inyo lahat. Kaagapay sa kalusugan. Tungkulin ng immune system na labanan ng katawan laban sa sakit at karamdaman. Kaya naman, tulungan natin ito na mapatibay. Kumain ng wasto at malulusog na pagkain. Iwasan ang labis na stress. Huwag maglalasing. Iwasan ang labis na pagpupuyat. Ugaliing uminom ng sapat na tubig. Ihinto ang paninigarilyo at iba pang bisyo. Huwag kaligtaang mag-ehersisyo. Uminom ng mga immune-boosting supplement gaya ng My Marvel Tahibo Tea and Capsule, 4G Antioxidant, Gen C Vitamin C at Gen C+. Ang mga herbal supplement at vitamins na ito ay kilalang nakapagpapalakas ng resistensya. Ang pag-inom ng My Marvel Tahibo Tea Bag ay 5 cups a day, habang 3 beses bawat araw naman ang My Marvel Tahibo Capsule. Isang kapsula naman ng 4G Antioxidant ang iinumin bago matulog sa gabi. Maaaring itaas ang dose ng pag-inom ng Gen C o Gen C Plus sa pamamagitan ng mega dosing para mega din ang proteksyon. Uminom ng Gen C Vitamin C o Gen C Plus, 2 capsule sa umaga at 2 sa gabi. Tandaan na ang pagkakaroon ng malakas na resistensya ay hindi lamang para makaiwas sa sakit, kundi para matulungan din na mapabilis ang recovery mula sa sakit o karamdaman. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen C din araw-araw. Ang Gen C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Kaagapay sa kalusugan. Mga tugang, ang mga produkto kan herbs and nature, parehas kan My Marvel Tahibo Tea and Capsule, 4G Antioxidant, Liver Aid, Silimarin Capsule, Optin, Lutein, Fitrum Fat Burner, Gen C Vitamin C, Gen C Plus, Asinso Plemex Lagundi na may syrup for kids, syrup for adults, and may capsule man for adults. Available po yan sa gabos na mga butika, pharmacy, as in drugstores nationwide. Kaya maski sa inka mo magduman mga tugang, maski bako digdi sa Albay, maski duman pa sa ibang probinsya or sa ibang region or sa ibang mga lugar, may mababakal ka mo digdi sa Pilipinas, may mababakal ka mo kaiyan maski sa inka mo na tindahan magduman, Kaya kung halimbawa gusto nyo magbakal, pwede ka mo dyan sa mga sa inyong mga area, sa inyong mga lugar, pwede ka mo maka-avail kaya ng mga produkto na yan. Alright? So halimbawa di ka mo confident, pwede po ka mo magpasiring duman sa mga sikat na Parascan Mercury Drugstore, so South Star Drug, so Watson's Drugstore, so the Generics Pharmacy, kaya dyan sa Generica, sa Ultra Drug o kaya sa JMed, available po yan mga tugang na mga produkto na yan kan Herbs and Nature and Trevenod. Ayan, halimbawa day ka mo makaluwas o kaya day ka mo confident na magluwas baka magkataraman kita ng sakit, iniwasan limang ka mo na magkaigwa ng sakit, delikado na, may binabantayan pa kitang COVID-19, pwede man ka mo mag-try online. I-search nyo lamang po sa Lazada o kaya sa Shopee ang Herbs and Nature. I-search nyo lang po dyan sa 2 apps na yan.
Tapos, ma-appear na dyan sa mga product and herbs and nature. So, Tahibo, Liver Aid, and many more. Ma-appear na dyan and pwede na ka mo mag-order through online. I-ano nyo lang, mas magayon nga ni mga tugang kung darakulon tangani mas makatipid ka mo, mas makatipid ka mo sa shipping fee and di ka mo para order ning sunod-sunodan, mas loy maubos sa indong stock and mas magayon pa. Alright? Okay, sa mga kababayan ta pala na nagapot kung sa insinda mapasiring sa Lunes para maka-avail ning promo kan Gen C kan para sa Gen C Vitamin C and Gen C Plus na 10 plus 3 capsules sa Lunes, pwede ka mo magdyan sa Mercury Drugs Peñaranda o kaya dyan sa Mercury Drugs Daraga. Makaka-avail ka mo kan mga promo ng Herbs and Nature na Gen C Vitamin C and Gen C Plus 10 plus 3 capsule. Ang kaipuan nyo lang gibon, magbakal ka mo ning sarong blister o 10 capsules. Magbakal ka mo ning sarong blister o 10 capsule, then hanapon nyo si Ma'am Hazel o kaya si Ma'am Myra, then makukuha nyo na so sa indong additional 3 capsules kan Gen C Vitamin C o Gen C Plus kung ano man sa indong binakal sa duwang yan, iyo man so makukuha nindong additional na kapsula kan promo na iyan. Alright, so magduman ka mo alas 9 ning pagkaaga hasta alas 6 ning pagkahapon para ma-avail ining promo na ini. Okay, sa mga may kapotan pa regarding dyan sa product ng Herbs and Nature, kung halimbawa anong may tatabang kayo ni sa Indo, kung anong magayon na combination kan produkto paras kan Liver Aid and Tahibo, Liver Aid and Gen C, Liver Aid and Plemex, Liver Aid and 4G and ano pa man, Gen C Vitamin C and Tahibo, Optin Lutein and Gen C Vitamin C, yan mga magayon na combination. Pwede nyo po iapotan sa inyong mga kaapotan sa samuyang mga numbers na i-mention sa Smart Line 0981-409-2873 and samuyang Globe Line 0965-633-0955 and ang samuyang kaagapay sa kalusugan 0969-610-8133. Like and share ang sa tuyang Facebook page sa programa. Search po sa Facebook ang kaagapay sa kalusugan Legazpi Albay. Kaagapay sa kalusugan. Good time! Masaya pag may selebrasyon. Huwag lang masosobrahan. Pag nasobrahan, masama sa kalusugan. Baka magkatama din sa atay. Moderation, healthy lifestyle, at Liver Aid. Ang Liver Aid ay silimarin na nakatutulong sa kalusugan, pati sa atay. Samahan pa ng tamang pagkain at exercise, yan ang celebration. May good time man o wala, ingatan ang kalusugan. Alagaan ang atay. Liver Aid Silimarin Capsule. It's Liver Lover, boys! Cheers! Ang Liver Aid ay mabibili sa iyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kaagapay sa kalusugan. Secret. Oy, mga tugang, inabot na naman kita ng oras ng pagpaaram sa programa. Bago kita magdiretso, pasalamatan talang sa mga nakatutok sa satuyang programa, sa mga nag-antabay dyan sa radyo, sa Facebook at sa YouTube. Uy, hello pala sa kila Ma'am Leia Acron, kila Ma'am Sir Steven Randolph Pelino, si Ma'am Nancy B. Hilutin, and sila Ma'am Marie Aquino, and many more. Thank you sa mga nagtutok and sumubaybay.
maski anong gadget pa man sa inyong ginagamit para magdangog sa satuyang programa. Sa nakakasabay ko pala sa technical side si Kuya Ronald Baldo, ang satuyang pogi, na kasubanggi pa dahil hindi naingitarog kapag bantay sa bagyo yan, si Sir Ronald Baldo sa tuyang kaagapay sa tech. Good evening, thank you sa management kan DCGB, thank you sa management ng Herbs and Nature, thank you man sa kila Master James Alejandro, sila Ate Nems Turla, si Cowboy Charlie, and sila Miss Weng, thank you man sa pagkaagapay. Mag-iribanan gilayin kita sa Lunes, same time, same station, same program. Last day na pala ng October sa Lunes, October 31. So yan, abangan nyo po ang kaagapay sa kalusugan kay Banal si Kuya John Barrios. Digdisa na sa DCGB 8 to 9 p.m. Every day, every weekdays kita nagpo-programa din sa programang kaagapay sa kalusugan. So ayan, I hope dakol ka mong naukudan and naalagaan nyo pa ang sa indong mga hawak sa pagi po kan mga tips and guidance, mga info na sa tuyong tigtatao sa tabang pa kan mga product of Herbs and Nature, and pamantiniron tang healthy parme ang sa tuyong mga hawak. Alright, mga tugang, God bless sa inyo, boss. Adios. Inyong napakinggan ang programang Kaagapay sa Kalusugan. Abangan muli tuwing Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi, kasama si Kuya John Barrios dito sa DZGB. Always